Welcome to my channel. Enjoy watching.
Continue to cross. Kayo ang ehemplo ng pagkamot, ng commitment, fidelity. Ang Diyos na ako sa to, kay ngayon, sa sobrang pagkamot, kaya Diyos Ama, pinadalahan ito na akin. Kasi nag-rebuild yung relationship, pinatawar kita. Kasi ang Diyos may good, kasi ang mga tao pa kung may good, pagkasala, kaya ito binabiyahin mga Diyos. Yan po si Jesus Christ, sa iyong relasyon sa Kuya, dahil, maski napapasana, kaya ito pinapabayaan ng Diyos. May good. Yan ang mga merits, Roy and si Maria. Maging reflection na mo, yung kan pagkamot ng Diyos sa ito. Ang Diyos may good, kasi pag may good, ikang mga tao. So, ang relasyon nito, yun pagpuda ng kaibudan. Ang kaulangan sa marriage, yan mo lang sa sarili. Nag-realize nito yan kung mga may ko. Ano ang kaulangan? Sinhating. Kasi yung relasyon. Ang kaulangan ng relasyon mga ko, yan mo lang ang source kaya sa sarili. Kaya pag nagkakatong na, nalulusin yung sarili. Mas iniisip ang kapwa, ang ako. Iniisip ang mga aki kaysa sarili. Pag nabaliktad mo yan, problematic ka ng marriage. Pag ang iniisip ang sarili, iniilot ang isip ng lalaki at sarili niya, iniisip, keno, ang babae sa sarili niya, magkaproblema ka sa marriage. Pag iniisip ang sarili sa mga aki, magkaproblema sa marriage. Kasi yun po yan ang ikahan ng infidelity, ang hindi pagiging ko. Once na mas iniisip ang kagustuhan ng lalaki kasi ng babae. Yun nga, mga infidelities. Isipin mo mga infidelities. Dahil yung pagiging maingkod. Ano ang dahilan ng pagiging maingkod? Makasarili ko. Mas iniisip ang sarili kaysa pag iniisip ang sarili kaysa mga akin. Kaya yung sabi ni Jesus Christ sa Ebanghelyo, pag kami matang mo, araw ng pagkamot ko sa ito. Pinabasyan ng pagkamot ni mga ko, yung si Jesus Christ. Ang basyan ng pagkamot ni Nabang Sao, si Jesus Christ. Ang pagkamot ni Jesus Christ. And then ang basyan ng pagkamot ni mga ko. Sa limayang ng pagkamot na mas nagula pang isa pagkamot ni sa tao, minalusin ang siyang buhay para sa kapatuod niya, hindi ito yung Jesus Christ. Nagbuhay si buhay sa pagkamot sa ito, ay nagkatay ligtas. O sino kaya pagkamot ni lalaki at sino babae? Ang sakripisyo ka. Kaya ang natin pagkamot, nagsasakripisyo. Kaya ang piling suwayo, lahat yung sacrifice. Sacrifice yun lang. Sila yung pinupili yung suwayo. Ang pagkamot na ay sakripisyo, kuya-kuya, puro sa yan, yung service. Wala yung pagkamot, ikaw yung paglingkod. Inaakong siya, natuloy mo ako. Ikaroy, inaakong si Mariel. Ay, hindi ko naman ito ng mga puso. So, pinatulog ko na sa simbahan na inato. Huwag mo na inaman ito ng ako. Inaakong ko siya, natuloy mo ako. Sa pagkakinig ko na simbahan sa Singapore sa Lili, inaparay ko na sa Binibinisyon, pamagbibuhay na sa Lila, sa natin na si Aki, sa Espiritu Santo.
Bendisyon ni si Roy. Iwa siyang manghaling na ako sa kanila ang mga pamilya. Namun sa nagmamahal sa angkot na si Mariel, may mga nasakit sa mga ibuwan ng pamilya, may ikos si Mabuot, matinios na si Makilos. Kagulilan sinagot Daniel Lugod ang magdulo sa imo, si Daniel ang makakapagdala po yun. Dinima ko si Daniel at kasagpura ng pagpahaluan sa parawayan. Hindi na kami ulit Kristo sa mga kagulangan. Yesu Kristo kagulangan nga nagsabi sa iyong mga apostles. Katuloy naman, ginawanan ko sila sa mga patuloy na ginahang ko sa inyo. At ipagkalitan sa mga kasalanan. Pinapagtubag ka sa iyong simbahan sa mapagkain ko na siya magpatuloy sa mga gulong susok sa iyong kabutan. Ikaw na nabubuhay sila grabe. Sa kapangakulan ng mga pangakulan. Ang katulad ng mga nandaan na naman sa ito. Sa iyong sinamang ang Diyos sa pasikan sa iyong trabaho. Pagtayo mo sa Luisa, siniputo na pagkami tuutan. Pag-umahan mo sa iyong mga akin, sinapagkamalan sa iyong tatasitan, mapalasan na gulan iyong isupot. Ang katulad ni Kristo magdalo sa iyong puso at sa iyong huro. Makatawal ko sa mga aking ipo, at sinamang sa iyong binisyon ko ang Diyos sa mga pinakon. Binisyonan mo sa iyong mga ipo, di pagkulang sa mga galitan, di mo mga nagala sa mga bagay na kinakam mo, kundi hanapin mo tayo naman nagkama sa iyong salamat. Iwalas ko sa iyong loob ang pagkagalan na iyong pagkagalan. As in, pagkatapos sa Luisa ay napag-record sa iyong mga iyong isla dalawin niya ang mo sa kada iyong katapusan sa namin. Bendisyonan na lugaw ang Diyos sa mga naman sinake sa Espiritu Santo. Lagaw mo sa pagkalinungan ni Kristo sa Diyos. Congratulations to ako nato ang mga kapasama. Okay. You may now kiss your wife. Roy. Okay, si mga abay, kung pwede yun na mo ng mga inot na mag-agi, pala umpisiya sa inyong katutukawan. Si Day po dyan magkakaigo, si Magurang, asin si iba pong mga abay na dai po magkakasya digdi. Ang importante po, si mga abay, iyo po muna ang mga pagturukaw. Asin si Day po dyan magkakaigo, o ni Polisilyo, may halaba digdig lamesa. Mga ninong-ninang, igtipuan sa inyong mga... Medyo na, ano lang po yan dikit, pero dahil lang po pagdoonan. Dito pong mga aki, kung mapipili po welcome for the very first time our husband and wife, Roy and Mariel. Please give them a heartfelt applause. Once again, palakpakan naman dyan. Pero bago po ang gabos, i-acknowledge na muna po ang mga magurang kang sa tuyang bagong kinasal. Okay, abalan na lang po si Ninang Sabunyan or Ninang Sakapilaya. Mga amigo, amiga, sa mga partidaryo, ay, parang ginagawa. Yo, baik di ka mampalang.